This is Unit 19 of Pimsleur's Tagalog. Pakinggan ang usapang ito. An American woman is in a restaurant. She is talking with the waiter. In the conversation, you will hear, Pakiulit nga. meaning kindly repeat. Listen. Magandang tanghali, miss. Anong gusto mong inumin? Gusto kong uminom ng beer, please. Sige. At gustong uminom ng asawa ko ng kape. Ano iyon? Hindi kita naintindihan. Pakiulit nga. Gustong uminom ng asawa ko ng kape. Isang beer at isang kape. Sige. Pakinggan ulit isang beses. Listen one more time. Pakinggan ulit isang beses. Magandang tanghali, miss. Anong gusto mong inumin? Gusto kong uminom ng beer, please. Sige. At gustong uminom ng asawa ko ng kape. Ano iyon? Hindi kita naintindihan. Pakiulit nga. Gustong uminom ng asawa ko ng kape. Isang beer at isang kape. Sige. Imagine you and a friend are having a disagreement. How would you ask, "Do you understand me?" Nakakaintindi ka? Naiintindihan mo ba ako? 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 She says, "No, I don't understand you." Hindi. Hindi kita naiintindihan. Hindi kita naiintindihan. Hindi kita naiintindihan. How does she say, "You talk fast," or "You're fast at words"? Magbilis magsalita. Ang bilis mong magsalita. Ang bilis mo magsalita. Ang bilis mong Ang bilis magsalita. mo magsalita. Tell her, "I don't talk fast." Hindi. Hindi ako mabilis magsalita. Hindi ako magbilis magsalita. Hindi ako Now say, "This is expensive." magsalita. Mahal ito. Mahal ito. She says, "That's not too expensive." Hindi iyan Hindi masyadong yan mahal. masyado mahal. Hindi yan masyado mahal. She adds, "Your money is just enough." Tama lang ito. Pero mo, Tama lang ang pera mo. Tanga lang ang pera mo. Say, "It's lacking." It's lacking. Kulang. Kulang. How do you ask, "Where is your spouse?" Asama? Nasaan ang asawa mo? Ang asawa mo? Ang asawa mo? Ang asawa mo? Nasaan? Nasaan? Nasaan ang asawa mo? Nasaan ang asawa mo? She asks, "Who?" Sino? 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 Do you remember how to say "over there" when talking about people? Nandoon. Nandoon. She says, "My spouse is over there." Ang asawa mo? Nandoon ang asawa ko. Nandoon ang asawa ko. Nandoon ang asawa ko. Nandoon ang asawa ko. He's over there. Pakinggan at ulitin. Nandoon siya. Nandoon siya. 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 Nandoon siya. Nandoon siya. How does she say, "He's over there"? Nandoon siya. Nandoon siya. Nandoon siya. And how would she say, "He's here"? Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. Siya. Means both he and she. Now say, "My spouse, she's over there." My spouse? Ang asawa ko. Ang asawa mo? Nandoon siya. Nandoon siya. Nang asawa mo? Nandoon siya. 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 Try to guess how she asks, "Is she over there?" Nandoon siya. Nandoon ba siya? Nandoon ba siya? Nandoon ba siya? Nandoon ba siya? To say no to this question, you say none. Say none. Wala. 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 Wala.
Meaning she's nowhere to be found, you can also say none she. Try it. Wala siya. Wala siya. Wala siya. Wala siya. The woman asks, is she here? Nandito ba siya? Nandito ba siya? Nandito ba siya? Answer, no, she's nowhere to be found. Wala. Wala siya. Wala. Wala. Wala siya. Wala siya. How does she ask? Who? Sino? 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 Your spouse? Ang asawa mo? Ang asawa mo? Ang asawa mo? Say, she's nowhere to be found. Wala siya. Wala siya. Wala siya. How do you ask? What do you want to drink? Anong gusto mong... Anong gusto mong inumin? Anong gusto mong inumin? Now ask, what does your husband want to drink? Be careful of the word order. Anong gustong inumin ng asawa mo? Ang asawa mo? Anong gusto mong inumin ang asawa mo? Anong gustong inumin ng asawa mo? Anong gustong inumin asawa mo? Pay attention to the difference in word order in the next two questions. I and you come before eat and drink. Phrases like your husband come after them. Repeat after the speaker first, what do you want to drink? Then, what does your husband want to drink? Anong gusto mong inumin? Anong gusto mong inumin? Anong gusto inumin kasama? Anong gustong inumin ng asawa mo? Anong gustong inumin ang asawa mo? Anong Suppose gusto you want to ang asawa ask, mo? what does he want to drink? First, what does he want? Pakinggan at ulitin. Pakinggan natin. Anong gusto niya? Anong gusto niya? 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 Anong gusto niya? Anong gusto niya? You're literally asking, what's the taste of him? Ask this question again. Anong gusto niya? Anong gusto niya? Now here's, what does he want to drink? Just listen. Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niya inumin? Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niyang Referring inumin? to her husband, ask the woman, what does he want to drink? Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niya inumin? Niyang? Niyang? Niya? Niya? Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niyang inumin? Continue to use Niya? with. Niya? Gusto. Otherwise, use. Siya. Siya. Referring to her husband, ask the woman again what he wants to drink. Anong gusto niya inumin? Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niya inumin? She answers, water. Tubig. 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 Do you remember how to say, water is what I want to drink? Tubig ang gusto. Tubig ang gusto kong inumin. Tubig ang gusto ko inumin. Now try to guess how the woman says, water is what he wants to drink. Tubig ang gusto. Tubig ang gusto niyang inumin. Tubig ang gusto. Niyang. Tubig ang gusto. Niyang. Tubig ang gusto niyang inumin. Tubig ang gusto niyang inumin. Now try to ask, what does he want to eat? Anong gusto niyang Anong gusto niyang kainin? kaninin? Anong gusto? Anong gusto niyang kainin? Kaninin. Anong gusto kong kaninin? She says, rice. Rice is what he wants to eat. Kanin ang niyang gusto. Kanin. Kanin. Kanin ang gusto niyang kainin. Kaninin. Kanin ang gusto ko. Kanin. Now ask, is he over there? Nandito. Nandoon ba siya? Nandoon ba siya? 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 Nandoon ba siya? Nandoon ba siya? Is he here? Nandito.
But, Nandito ba siya? nandito ba siya? Nandito ba siya? She says, no, he's nowhere to be found. Wala. Wala nang siya. Wala. Wala siya. Wala siya. Wala siya. Wala siya. Ask again what he wants to drink. Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niyang inumin? Niyang. Niyang. Anong gusto niyang inumin? Anong gusto niyang inumin? She says, water. Water is what he wants to drink. Tubig. Tubig ang gusto niyang inumin. Tubig. Tubig ang gusto niyang inumin. Tubig ang gusto niyang inumin. Now imagine that you're an American woman, Alice Jones, hosting a reception in Manila. Someone knocks at the door. Here's how you say, come in, or come in you. Pakinggan at ulitin. Pasok. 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 Pasok ka. Pasok ka. Pasok ka. Pasok ka. Say, come in. Pasok. Pasok. Ask, how are you? Kumusta? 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 Try to say, come in you. Pasok ka. Pasok ka. Pasok ka. Pasok ka. Tagalog has several words for you. Here's the plural meaning something like you all. Pakinggan at ulitin. Kayo. Yo. Yo. Kayo. Kayo. Try to say, come in you all. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. How do you ask, who? Sino? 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 Ask someone in. Pasok ka. Pasok ka. Ask him where his wife is. Nasaan ang asawa mo? Nasaan ang asawa mo? Nasaan? Nasaan? Nasaan ng asawa ko? Try to ask, where is she? Nasaan siya? Nasaan siya? Nasaan siya? Nasaan siya? He says, she's here. Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. Nandito siya. Ask them both to come in. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok kayo. Now ask your visitor, do you want to eat? Gusto mo bang kumain? Gusto mo bang kumain? Gusto mo bang kumain? Ask, and your spouse? And your At ang spouse. asawa Ang mo? asawa mo? At ang asawa mo? Try to ask, does she want to eat? Gusto niya bang kumain? Gusto niya bang kumain? Niya ba? Niya ba? Gusto niya ba kumain? Gusto niya bang kumain? Gusto niya ba kumain? How does he say, yes, she wants to eat? Oo. Gusto niyang kanin. Oo. Oo. Gusto niyang kumain. Gusto niyang kumain. Niya. Niya. Gusto niyang kumain. Gusto niya kumain. Do you remember the word for you all? Kayo. Kayo. Here's how to ask, do you all want to eat? Pakinggan at ulitin. At ulitin. Gusto ninyo bang Gusto niya, kumain? gusto niya ba kumain? Ninyo. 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 Gusto ninyo bang kumain? Gusto niyo bang kumain? Just as you use Gusto niya. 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 with, Gusto. Gusto. you also use Ninyo. Ninyo. say Ninyo. or Ninyo. literally of you all.
Ninyo. ninyo. Ask, do you all want to eat? Gusto ninyo kumain? Gusto ninyo bang kumain? Gusto ninyo bang kumain? Gusto ninyo bang kumain? Ninyo. Ninyo. Gusto ninyo bang kumain? Ninyo ba? Ninyo ba? Gusto ninyo bang kumain? Gusto ninyo bang kumain? Do you all want to have a meal? Gusto ninyo Gusto bang niyo kumain bang ng kanin? kumain ng kanin? Gusto ninyo bang Gusto kumain ng ninyo kanin? mo bang kumain? The man answers, all right. Sige, Sige, sige. Now try to ask the couple if they want to drink beer. Gusto ninyo bang Gusto niyo uminom bang ng beer? uminom ng beer? The man says he does. Ask your spouse. Ng asawa mo? Ang asawa mo, Ang asawa mo? Does she want to drink beer? gusto niya bang Gusto niya uminom bang ng beer? uminom ng beer? Gusto niya bang uminom ng beer? Gusto mo bang uminom ng beer? Now ask again. Do you all want to drink beer? Gusto ninyo Gusto bang niyo uminom ng bang beer? uminom ng beer? Gusto mo bang uminom ng beer? Looking around for his wife, ask, where is she? Nang Nasaan siya? Nansaan siya? Nansaan siya? Nasaan siya? Nansaan siya? He says, who? My spouse? sino? Sino? Ang asawa ko? Asawa ko? Sino? Sino? She's nowhere to be found. Wala siya. Wala siya. Now you're applying for a work permit. Here's how to say, I'm Alice Jones. Pakinggan at ulitin. Ako si Alice Jones. Ako si Alice Jones. Si. Si. Ako si Alice Ako Jones. si Alice Jones. In Tagalog, you use Si. to Si. draw attention to people's names. Say, I'm Alice Jones. Ako si Alice Ako Jones. si Alice Jones. The English words Mr. and Mrs. are now common in the Philippines. How would the man at the desk reply? How are you, Mrs. Jones? Kumusta, Mrs. Jones? Kumusta, Mrs. Jones? And here's how to ask, where do you live? Pakinggan at ulitin. Saan ka nakatira? Saan nakatira? Saan nakatira? Tira? Tira? Naka? Nakatira? Nakatira? Saan ka nakatira? Saan nakatira? What's the word live in Tagalog? Nakatira. Nakatira? Nakatira. Nakatira? Try to say, you live. Nakatira ka. Nakatira ka? Now say, I live. Nakatira ako. Nakatira ko. Nakatira ako. Nakatira ko. How does he say, you come in? Pasok ka. Pasok ka. There are several people waiting with you. How does he say, you all come in? Pasok kayo. Pasok kayo. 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 Pasok kayo. Pasok kayo. How does he ask you, where do you live? Saan ka nakatira? Saan nakatira? Nakatira. Nakatira? Saan ka nakatira? Saan nakatira? How would he ask, where do you all live? Saan nakatira?
Saan kayo nakatira? Saan nakatira? Kayo. Kayo. You didn't understand what he asked. Say, I don't understand you. Nakakaintindi kita. Hindi Hindi kita naiintindihan. hindi kita naintindihan. Kita. Kita. You talk fast. Ang bilis mo magsalita. Ang bilis mong magsalita. Ang bilis mo magsalita. How does he say that he doesn't talk fast? Hindi ako mabilis magsalita. Hindi ako magbilis magsalita. But he asks you more slowly. Try to say, I live here in Manila. Sa Maynila. You'll say, here I in Manila live. Dito ako sa Dito Maynila ako nakatira. nakatira. Sa Maynila. Sa Manila. Dito ako sa Maynila nakatira. How would he ask, do you all live in Manila? Sa Maynila Sa ba kayo Manila. nakatira? Sa Manila nakatira. Sa Maynila ba kayo nakatira? Sa Manila napakatira. Say, yes, here. Sige. Oo, Oo. dito. Dito. Oo, dito. Here in Manila. Dito sa Dito Maynila. sa Manila. Dito sa Manila. We live here. Pakinggan at ulitin. Dito kami nakatira. Dito kami nakatira. Mi. Ne. Kami. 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 Dito kami nakatira. Dito kami nakatira. What's the word we? Kami. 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 Say, we live here. Kami. Dito kami nakatira. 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 He tells you how much you owe for the permit. Say, that's not too expensive. Hindi mahal ito. Hindi iyan masyadong mahal. Hindi iyan masyado mahal. Hindi iyan masyadong Hindi mahal. Iyan masyado mahal. One of the other people in line is an acquaintance. Say to him, let's eat at our place. Kain tayo sa Kain amin. tayo sa amin. Kain tayo sa amin. Kain tayo sa amin bukas ng gabi. Bukas ng gabi. The next day, your guest arrives with his wife. Tell them to come in. Pasok kayo. Pasok kayo. Introduce yourself to the man's wife as Alice Jones. Alice Jones. Ako si Alice Jones. Ako si Alice Jones. Ako si Alice Jones. Ako si Alice Jones. Meaning both of them, your husband asks, do you want? Gusto ninyo ba? Gusto ninyo ba? Ninyo? Ninyo? Gusto ninyo ba? Gusto ninyo ba? Do you all want to drink beer? Gusto ninyo Gusto bang ninyo uminom bang ng beer? Uminom ng beer? Gusto ninyo bang Gusto uminom ninyo ng bang beer? uminom ng beer? One of your other guests asks the new arrivals, where do you all live? Saan kayo nakatira? Saan kayo nakatira? The wife answers, we live here. Dito kami nakatira. Dito kami nakatira. Dito kami nakatira. We live here in Manila. Dito kami Dito nakatira kami sa Maynila. Sa Manila. The man adds, on Katipunan Avenue. Sa Katipunan Avenue.
Sa Katipunan Avenue. Sa Katipunan Avenue. Sa Katipunan Avenue. We live on Katipunan Avenue. Remember the order. Sa Katipunan Sa Avenue kami sa- nakatira. Sa Katipunan Avenue, nakatira. Imagine now that you're expecting a business visit from a gentleman you don't know. Your husband has gone out and will return soon. Here the man comes now. Magandang tanghali, ma'am. Magandang tanghali, Ako ma'am. si Isagani Di Maapi. Tell him, good day too, Mr. Dima Api. Magandang tanghali rin, Mr. Dimaapi. Now ask him to come in and introduce yourself as Alice Jones. Pasok ka. Pasok ka. Ako si Alice Jones. Ako si Alice Jones. Kumusta, Mrs. Jones? Tell him, quite fine, thanks. Mabuti naman, salamat. Mabuti naman. Salamat. Nandito ba sa Maynila ang asawa mo? Nasaan siya? Tell him he's nowhere to be found. Wala. Wala. Wala siya. Wala siya. You add that he'll be here soon. Now suppose your home in America is in LA. L.A. Use this information in replying to his next question. Saan kayo nakatira sa Amerika? Saan kayo nakatira sa Amerika? Sa Amerika. Sa LA. Sa LA. Sa LA kami nakatira. Sa LA. Kami nakatira. Ask, and you, sir? Where do you live? At ikaw, sir? At ikaw, sir? Saan ka nakatira? Saan? Dito. Dito. Dito sa Dito Maynila. sa Manila. At this moment, your husband enters the room. Say, that's my spouse. Asawa ko iyan. Asawa ko yan. Asawa ko iyan. Asawa ko yan. After he comes in, say, John, here's Isigani Dimaapi. John. Dito. John, eto si Isagani Dimaapi. Ito si Isagani. Ito api. Eto si Mr. Dimaapi. Mr. Dimaapi. Say, Mr. Dimaapi, here's my husband, John Jones. Mr. Dimaapi, Mr. eto ang Dimaapi. asawa ko, si John Si Jones. John Jones. Si John Si Jones. John Jones. Mr. Dimaapi, Mr. eto ang Dimaapi, asawa ito ko, ang si John asawa- Jones. Si John Jones. They shake hands and inquire how the other is. What do they both say? Kumusta? Kumusta? Kumusta, sir? Kumusta, sir? Say, let's drink. Inom tayo. Inom tayo. This is the end of Unit 19 and the end of Okay. today's lesson.